Ay, grabing sabaw. Grab. Ay, nagkape-kape na lang pala dapat tayo sa Pasig. Masabaw! Masabaw! Oras na, dear. Time check natin, 10:43. May LPA pala. Mark Anthony Ricanya Vlog. Nako. Ulan Paps, grabe. Jeff Joby. Sabonoy. Kape. May ano na tayo sa may pag-aakit ng Old Sigsag. Dito muna, nagkape muna kami dito. Malakas eh. Alang yan, ayan. Kape muna. Yung mga rider dun sa bandang unahan, dito lang kami sa may dito kami lagi. Oh, meron din isa doon si Pops. Hindi na rin kinaya yung ulan. Kailan ang ano mo? Kailan ang ride mo, Pops? Pabagal kami, pabagal lang. Salamat Toy, salamat. Dahan-dahan lang. Ay, grabe, yung pagbilaw, grabe. Nagulat ako sa pagbilaw. Bukas ng gabi, Paps. Bukas, sige. Ingat, ingat. Nagpupost ako ng ilang pictures sa may bandang pagbilaw. Basta iwas lang sa gitna. Gilid lang tayo, sobrang lalim ng gitna. Ayun, kape muna tayo, kape. Mukhang matutulog kami sa tabi-tabi nito ah. Oy, 8 viewers tayo from YouTube. Shoutout sa inyo. Salamat, Pap, salamat. Salamat. Wala, talagang siguro. Mula hanggang mag New Year na siguro yung ulan na yan. Wala eh, no choice talaga. Hanggang mahal na araw na daw, sabi niya. Naman. Isang buwan na raw na ulan dito pala. Ay nako. So yung mga babiyahe, magmumotor, magra-ride. Kapote natin, ingat tayo. Kape muna tayo. Ang lamig. Kaya pahinga muna kami. Salamat, shoutout.